React kayo, react. Meron na? Ala! Okay, your time starts now. Diba ito number 1 na ito? Mga biologics na study. Yan? Mami na lang kung ano eh. What is biology? Biology? Wait. Isang picture mo dito. Okay, bonus! Yeah! Mama, meron class ka kasi. Mahina na ang memory. Ano ba ang cost nito? Araw-araw nagdungos na humihina at nasisira. Ginagapan, buburo ng memorya. Upang maiwasan, pag Memo Plus Gold. Mula sa Bako Kabunyera, itong all-natural Ayurvedic supplement. Tumutulong mag-restore at magpasigla ng signals between brain neurons. Para lagi sharp. Take Memo Plus Gold. Lamang ang may good memory.